First, angat natin tong handlebar hanggang sa meron kayong marinig na mag-lock. Mag-i-snap siya. Ibig sabihin yun na nakalock na siya. And then next, ilagay natin yung stand para hindi siya tumumba. And then iangat natin yung para sa seat post. Then kailangan nyo itong pindutin para mag-lock. Ito, pipindutin nyo lang to. And then naangat nyo itong isa pang lock. Yan, pilitin lang natin siya hanggang sa ma-secure yung seat post. Then assemble natin yung upuan. Actually, ito yung pinaka tricky part dito eh. Medyo mahirap tong ikabit kung walang maghahawak. Kailangan merong mas maganda to kung may katulong kang maghahawak ng upuan. Ayan, gagawin mo lang, meron siyang 4 na lock eh. So kailangan mong iipitin yung parang base wire na yan para ma-lock siya. So medyo challenging tong part na to eh. Ayan, pag naipit mo na siya on both ends, pwede mo nang ilagay yung nut. So kailangan maipit parehas yung parang malaking wire na yan na nasa dulo ng upuan. Ito medyo mahirap to eh. Medyo nahirapan ako dito eh. So mas maganda to kung meron kang makakatuloy maghahawak nung tubo niya. Yan, lalagay niyo yung pinaka dulong lock. And then tsaka nyo pwedeng ilagay yung nut. Guys, medyo mahirap talaga ito eh. Ayan, pag na-secured nyo na siya, na-lock na yung parehas na dulo. Ayan, nawawala pa yung nut natin. Ito pala. Okay, ayan. Pwede nyo nang ilagay yung nut. Siguraduhin nyo lang mahigpit. Kasi pag hindi ito nahigpitan, pag inupuan mo siya, mag-move siya. Pwede kang malaglag sa upuan. Kaya kailangan i-secure nyo ito maigi. Siguraduhin yung mahigpit yung ng lock. Ayan. Tapos kung may nakikita nyo yung parang meron siyang bakal, ito yung kailangan nyo siyang pindutin para ma-release yung upuan niya. Kasi para pag itutupi nyo siya, kailangan nyo muna siyang pindutin para mag-release yung lock ng upuan para may angat nyo siya. Ayan guys, so secured na to. Masikip na siya. So pwede na to nating ikabit dun sa seat post. Para sigurado. Ayan. Ito yung sa seat post. Ilalagay na natin siya. Ito lang din yung lock niya. So, if ever na medyo maluwag pa siya, pwede nyo siyang sigipan. Iikot nyo lang siya. Then, pag okay na, secure nyo yung lock. Then, itong handlebar, itataas lang naman ito eh. Kusa itong maglalak. So, madali lang itong part na to. Ayan, kusa na siyang naglock. Okay na yan. And then, release nyo yung lock ng handlebar. Tapos, i-adjust nyo lang dun sa gusto nyong taas. So, syempre, magbibisang kung gaano kakatangkad. Yan, okay na. Then, eto, maluwag siya out of the box. So, kailangan natin hipitan tong 4 na tornilyo na to. Meron namang kasamang tools dun sa box. Yung pwede natin gamitin. Siguro may mga 3 or 4 piece na Allen wrench. Yun ang gagamitin natin para ma-secure to. Yan, taklang na. Higpitan lang natin to.
Yan, higpitan lang natin 'to. Huwag niyo lang masyadong guys hihigpitan kasi medyo parang plastic 'tong part na 'to, baka yan, saktong higpit lang. And then yung sa kabila, etong busina tsaka yung ilaw, ito maluwag din 'to. Maraming nagtatanong nito sa group kung paano ba 'to nahigpitan. Ito yung sikreto diyan, merong tong screw sa likod. So yun lang, Allen wrench lang din gagamitin niyo para mas mahigpitan siya. Ayan, nakalock na siya. So kailangan nyo lang higpitan 'to. May nakikita ko nito sa group, marami nagtatanong Siguro sa kanila medyo lumuluwag. Dito nyo lang siya banda hihigpitan. Yan guys, pagtaas nito okay na. Set up na yung ano nyo. Punta naman tayo sa basic features. Okay, ito ang Mober S10 MD4. Kaya alamin natin yung mga features niya. Okay, itong MD4 is disusi na siya. So, kailangan ng susi para mag-on. Okay. Then, long press sa power button. Okay. So, meron na rin siyang built-in na voltmeter. At ito yung kanyang display. Tapos, meron na rin siyang signal light. Kuha natin yung signal light. Ayan. Ito yung signal light niya. Okay, try natin yung sa kabilang side. Ito po siya. Ito yung signal light niya. Try natin sa kabilang side. Ayan. May signal light na rin siya. Tapos bukod pa sa signal light guys, meron pa siyang underglow. So kitang-kita ka na pag nag-night ride ka. And syempre meron siyang horn. Yan, malakas din yung horn niya. Next vlog, iti-test drive naman natin si Mober S10. So don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-update kayo sa future vlogs.